Tumatalsik ang idol kong FM 93.9 IFM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurumbana, dili kurumbanahan ako mutupad. Kaya nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong buntag, idol! Ako, si Tito Bong! Ate Chrissy! Tito Bong? Andito nga ako. Nakikita mo ba kung gaano ko kagwapo? Alam naman na sobrang gwapo mo, Tito Bong. Pero syempre, may nag-iisang mas gwapo sa paningin ko. Sino? I-shoot Syempre, mo na. walang iba. Walang iba, kundi si Pangulo. Maraming salamat, ma'am. But I tell you, hindi po ako gwapo, pero oso. Yan ang, Usong-uso ka sa mga mata ko. ayun lang. Talaga po, maraming salamat, ma'am. And sa iyo, Tito Bong, magandang araw sa inyo. It's good that you are back with incomplete sentence. And most especially, All the girls I've loved before. hello sa inyong lahat. Ingat kayo dyan, ha? Huwag kayong magpakasakit. And madam, simulan na po natin mga sumbongero at sumbongera. Let's begin! Oras na mga idol para sa ating iba't ibang klase ng inyong mga sumbong. Unang sumbong, magandang umaga Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang itong mag-asawa na umuupa sa apartment namin. Bakit? Sa tuwing mag-aaway kasi sila ay laging may hawak na nipper si Mrs. At gustong saksakin ang kanyang mister. Oy. Habang si Mr. naman ay magaling sa self-defense. Paano po kaya mapagsasabihan ang Mrs. na isang manikurista at ang Mr. na isang karatista na huwag laging mag-away? At ano po ba ang nararapat kong gawin? Si Punyong Guapito po ito ng Kamuning sa Quezon City. Nyong, huwag ka na lang makialam na Nyong, baka matusok ka pa. Delikado, tusukin ka ng manikurista, masipa ka ng karatista. Alam mo, sa mag-asawa, normal yung mag-aaway. But it's up for them how to resolve it. Kaya huwag kang makialam yung baka tanggalin yung kuko mo. Ng manikurista. Ng karatista. Ang ganda ng kuko, pink. Ng manikurista. Hindi, ng karatista. Bongga. Yung kuko ng manikurista. Hindi, yung kuko ng karatista. May mga bato-bato pa yung kuko niya. Ng manikurista. Hindi, ng karatista nga. But imagine, black belter pala. Yung karatista. Hindi, yung manikurista. Kaya mag-ingat ka dyan. Isang sipa lang yan na. Ng karatista. Hindi, ng manikurista. Palaging tumatambay sa salon. Yung manikurista. Hindi, yung karatista. Pero sabi ng nag-chat dito, habang sila daw ay tinuturuan ni Payat at saka ni Rodney Dantes ng yung mga hindi gwapo. ng isang klase ng sipa
ng isang... Kartista? Hindi, ng manicurista. Ano, ma'am? Pero alam mo, Hmm. nakita ko yan eh. Nakikipag-chismisan. Ay, yung manicurista? Yung artista. Parang ang layo. Hindi kasi disiplinado kasi yan. Yung karatista. Hindi yung manicurista. May dala-dala pang cutex eh. Yung manicurista. Yung karatista. Di ba, Ate Chrissy, madalas kang pumupunta sa kanila para magpalinis? Yung mga dekorista. Hindi, sa karatista. Yan. Alam mo ba? Habang gumagawa yan, naririnig ko yan haya! Gumaganto. Yung yung karatista? Hindi, yung manicurista. Gusto ko yung pagkasabi mo ng haya. Kung sa Bisaya pa na, Ate Chrissy, hayang. Ang hirap, habang nagaganyan ng kuko, haya! Pero sa totoo lang, yan yung idol ni Jet Li. Yung karatista. Anong katarata? Baka magawin mo ng katarata yan. Anyway, let's proceed. Next. Isa Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, Ate Chrissy, Pangulong Dagong at Tito Bong? Isumbong ko lang ang kapitbahay namin dito sa tapat namin. Sino? Wala na kasing ginawang matino kundi uminom at nag-iingay pa. Ano po ba ang gagawin ko sa kapitbahay ko na si Anonymous? Gary po ito ng Valenzuela City. Sus, Gar, nagpapa-invite ka lang, Gar. Nainis ka lang dahil hindi ka nila inimbita na umiinom sila at kumakain. Pag inimbita ka, mawala na yung galit mo. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, Ate Chrissy? I-shoot mo na! Pangulong Dagong, Tito Bong and Ate Chrissy. Yes. Si Annabel po ito ng Taguig City. Naniniwala na po ako na kapag ang pangalan ay Vicky, ay talagang chismosa po talaga. Kasi po may kapitbahay po ako na Vicky. At nagkakalat po siya ng false information. Ano po kaya ang gagawin ko? Yan ang tinatawag na false prophet. With a false information. False prophet si mong mata. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, Ate Chrissy? Lubus-lubusan mo na. Okay, the sumbong is from Nardo